sinasama ako. Mag-hi ka. Hello, how are you? Next time, she become a vlogger also. So, dito kami sa ano, sa mga ilaw. Ang gaganda nila. Kaso mahal eh. Di kaya. Nagala lang kami guys kasi break time namin tapos walang matambayan. Sinama ko. Pumunta siya sa shop ko eh kaya kasalanan niya. Nadamay. Gala-gala lang. Oo nga. Hindi, konti pa din. Guys, ang gaganda guys. Grabe. Wow! Ate, ang ganda. Wow, it's cute. Ito po kayo pupunta. Okay na, nagpaalam mo